Okay, good morning. May nagpaayos sa akin ng laptop. Nawawasak daw yung gilid kapag binubuksan yung ano. So, ayun. Okay. So, wasak na yung gilid niya. Okay, guys. Pag ganito yung laptop nyo, huwag nyong pagtatagalin na gamitin or i-close open nyo ng nakaganyan yung LCD nya kasi possible masisira lang yung LCD nyo kasi dun dumadaan yung wire ng ng LCD natin. So pag nasira yun, mas malaking gastos. So kung meron kayong problema sa hinge, message lang kayo sa hinge ng laptop nyo. Ginagawan ko ng ng paraan yan para hindi magkaganyan. So kasi kung magpapalit kayo ng buong casing, medyo malaking gastos talaga. Kasi meron akong time na nagpalit ako niyan, gumastos muna sila ng 4.8 dun sa casing nila. Ilalim lang yun, ilalim lang ang mabibili mo dun sa 4.8 na yun. So kung pwede pang remedyohan yan, re-remedyohan natin yan. Hindi siya remedyo na pang saglitan. So dapat ang remedyo mo is parang mas matibay pa dun sa original niya.